Ay gabi mga kaisunan at sa Cathedral Parish Church Cebu City, Mother Church Cathedral sa Catholic Defenders Simply Cebu Original Calcanatay Chapter. So, ang topic na ikuan mo Vice President Barbara yan na gini Brad Jipil Rawasan sa Bishop. So, nandiyan yung topic sa Bishop dahil kuan na kanang ako masama ng fundamental sa Tulipuma Beach College 24. Nandiyan nga ang kalawasan only pumulyo. Nandiyan yung mga ito namin. The purpose of the church, the proposition of the mission of Christ, Christ founded the church in order to continue His work of redemption for all time. So, tayo natin sa sabahan, paliwanag nilang tulo sa katawan. So, nandiyan kayo kamuhat, so, ang katapusan na mensahe matungkol sa Pablo, o yun ang kaluwasan. Buhat, Diyos. Ito ba, in-insult ang mga organisasyon, community, sa Roman Catholic Church, o nando yung tao, altay tawago commitment, spiritual commitment na masalwa ko pala. What is spiritual commitment? Ngayon na. Huwag ka pwede sa hando. Para ambita na sa maturan, ay maturan sa Pablo sa balatang sulatan na ang kalawasan mo ay importante. Pero ano na punong o pitulaan sa kalawasan. Nasa English pa, 7 step for submission. Dato ba kasama na langit kay Barbaro ko rin ito ikumuntangan sa kalawasan. Ilan siya ako sa buhat ito nga ako. Oo. Dato kaya may tanayin mo sa mga reliyon na Bible Baptist, born again, sa kalawasan, sa iyo na kayo lahat. Alam mo ba mga Katoliko nga nagbuwag, kubana, asawa, yung salamat na mga pangyo na makaululaw, adto na probinsya na born again, baptist kayo naman. Direct ba? Sunusan mo magkasaka, kung may lahat. Sa'yo na yun. Pero alin ka sa Roman Catholic Church, ang kasala ka na itong religion, ay process niya, Baguio, Obispo, pare, Obisal ka, mga spiritual instruction ka, pare, masulan ng banan, wala nga, kaiban na, ubalik ko na kayo, yun. Once a person accepts Jesus Christ and His personal Savior is Jesus Christ. Masa ito pa, once nawato yung Kristo ng personal na luwas ka, talusan ng magkasala. Muna yung saan sa baptist sa Buraki. Laham na. Muna bubasa, ilaham na. Muna bubasa, tinuo din nila ang sabay. Tinuo din nila ang galing. Muna hindi naman babag. Paano sa akong i-mention ba? Tuhan, dawaton nila sa Kristo sa mga luwas. Kung hindi lang pumunta na nila, naabag. Kung pa ito na ko, sinay kayo, kayo. Marami na sa alang sa kawasan, una pagtuog yun. Ito na gabi, pagtuog. Wait, or pa pagtuog. Kaya magtuog, sana sige ka nang nalagaw, nalagaw ng Diyos. Kumaka sa Hebreo, 11, versikulo 1, tama 6. Hebreo, Hebreo, 11, versikulo
ay binuhatan, mato pa ni sa kusog sa dago, o dos 26, gusto mo patay ng burdo ba? O nga, yung patay, namin iluwi. So, without good works, is it? Kita ay sino yung palimos mortuay sa atin. Patay ko ito ay binuhatan. Santiago 26. Sa ito ba, ang patuo, hindi garantiya sa atong balawasan. Kuwang na. Kuwang. Kaya, sabi ba itong balawasan yun? Kaya mo naging practice sa mga buragin practice na patuo na patuo na luwasan. Kaya mo naging experience sa natugi sa mga buragin practice. Papunta na, ang patuo Bago maka-luwas ka rin sa ka. Tuog ang Kristo. So, muna ilang argumento sa mga reliyon. So, depende na sa reliyon na nag-practice ang mga kituran. So, ang nagamit kita na mabila ang Bible Baptist o born again. Kaya kaya born again, upo ako na. Kaya ka born again. Kasi, living more, Mars, Ope. Masalan na rin born again. Kailangan na rin. Ha? Nabuko, kailangan na rin sila. Niya, natuko na yung SARS program sa Amerika, 19 ito ang born again. SARS program sa Amerika, tuwing 19 ito natuko na born again. Yabot sa Pilipinas, 1960 ang born again. So, 1960, pero 2006 naghanan ng reliyon. Kanya, mahirap mo kayo mga approach na naman. Ay kung sabi, bukas ko pagkaon, matulad ni Victoria Nicolisir, nakita ka sa naging nagdawa niya kung sa Kiral. But, dahil ko lagi nito, dahil ka ngayon magpambong mga batanong, bugitan sa hatag. O, may kapasaluman, hatag. So, wala. May nag-jewel kay isa ko ihatag, mahal yun eh. Tayo kay Malamban. O, saan ko nag-jewel kay parang si Brad, o ano ba? Ano yun? Ate, buhol ba? Okay? O, ikan ba ni buhol? Every morning. Karabon? O, ikan. Ikan mo buhol, wala na ako sa Ano mula mo? Ate? So, muna ang unang nga sa kawasan, pagbuo. Pagbuo ay buhat, patay. Pero ilang pasaw ng Kristo na magtungkol sa kawasan, hindi ko saan hindi mo gawin hindi ka mo ibuhat pa. Kailangan na sila, ingon sila nasa Wanda. John 16. Bukan kayo. Episodio sa tunay. Ilang ang Kristo. Episodio, Itulo 2, 8, 9. Ilagi sa grasya na naluwas mo, dili sa inyong mula. Dahil sa puto. Tato pa, magkakabi kinagkatao eh, ang pastor may namuluto, gusto mo yan, tindahan na. Episodio sa tunay. Ilagi sa puto, dili sa inyong mula, naluwas mo. Yang John 16, ang kadalang punto na sa kalimutan, ang totoo kanya maluwas. Ako, hindi ka. John 16. Bawal ang pagkantar yung mga simple, katedral. Bawal ang pagkantar, ang ng bukas kaya. Oo. So, dinila sa sana, ang unang nga sa pagtotoo, pumunta, murag. Hindi nakaputangan ng kaya, maluwas mo po naging baptisa. Isa ka pag-explain nyo, counter. So, una ang episode 8-9 na pinagi sa grasya sa Diyos. Maluwas mo, dili sa may buhat. Dahil puto sa Diyos mo. Sa ito ba, maka-binwas ng tao sa inyo ng asawa. Kung na ilang sarga
Juan. Dalawa kanang episode katulad sa sunod. Pero hindi sa Jess nagabuhat ay Juan. Bisaya yung mga brother David? English. Ano po? Ah, Ating pabasa ba yung Biblia? sa ano tayo Biblia? Apa deh? Bawa ang Juan ang pamurang ginali sa magaling lang mo Juan. Why man dahil di pa ka na tuloy ko mo. Okay. Bisa dosa ni. Jadi tanang naging bersama ko kay Papa Bang Sir si Abdul Aziz no. So, kenapa tuh nggak maluas? Kung mau nang naghahan na samdan kita kung i-review. Kung patuura, masama itong sentado doon sa i-review. Ang sentado di mo sa 30%. Dan di mo sumunod ang dribble repair. Ang yawa na tuo, ulo-ulo, o tana, ini yawa keluar sini. Satu Pak, kamu pastor mau mengapit sa ulangin pantuo luas man yang yawa mau nasa tuo dosot sa tulibi pamilya naman yung anak mo yung berulang oh ya berluasa ang yawa ay kaluasan ng tuo ya kamu nagtuo sa mga mo yawa so saya mga pastor na born again Baptist Rene Jawa. Kay tungod sigahon sa Diyos, gihimo mo ako nga apostol alang sa mga bilihog. Sa mga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudyo. Sa Santiago, si Pedro. Episode susunod na yun. Gracia na yung mga. Ay, gracia. Layo na kayo. Layo na Jepil. Taraang mo na. Episode 2. Putso nga doon rin. Oo. Pinaagi sa pagtuon na luwas ka mo tungod sa grasya sa Diyos. Oo. Dili piliin niyo ang buhat, dili kasa sa Diyos. Oo. Usa walay makapasigalon ini sa dili matuli bunga sa inyong mga pagpalitan. Yeah. This one is this. Mga binuhat kita sa Diyos. Ibibuhat kita niya diha ng Kristo Jesus. Ang magbuhat kita sa maayo na maoy iyang tuyo alang kanako. So, wasa na mo dito sa Jis. Bara, God ka na tayo na yung huyo. Nanglan mo dito sa Jis. Nanglan kita makuhat. So, ano yung buhat mga bigsunan? So, una, isolusyon na rin ito. Pero, sa Diyos, buhat. So, kung tingin sa mga kasama niya, pato, buhat. Ano yung panunod sa mga tuloy ko? Pato, buhat. Kaya nasa Santiago dos Pedros, ang himpit na pato, hindi ba nagbuhat? Muli tubag sa John 3:16. Ito ang John 3:16, padalang buto nga kamuto, patong ginabaglayo. Ito sa rin. Niya, uspan nila sa 2 Corinto 6:1. Ini ang takna sa kalawasan. Luwas sila. Buka 2 Corinto 6:1. So, buka ang mga argumento. Ang tubag na, ini takna sa kalawasan, dia pemirsa, dia ang takna sa kawasan ito Ginoo muli pagtuo hingpit. So dahil pagtuo hingpit kanang John 3:16 2 Corinto 6:1
Bukan ibu sih, untuk mimpi asal masa. Mulai kebal sejak kudus terus. Ang impit na magtuo, ini benar buhat. Satu, kita sudah nang magtuo buhat. Kaya kung na malipat na inagi sa pinentak na silosan di ito ko rin gusto o ba ito bilibong na yun. Niya, ino ba makar na hindi yan. Kaya pasabot na impit na magtuo na. Muna sa jago gusto Diyos. So muna siya mga kito na usa sa anak sa kawasan pagtuo, kinahanglan. So, pagtuo ng impit. Muna siya. So, yan muna muna yung baptisa. Maroon na sa turusor sa alikan sa tapik, narawan na lahir ng kawasan. Ilan na mo muna gano'n. Yung dalawa. Ha? Hindi sila matog dalawa. O lahir na, kawasan na rin. Pa mo nang narawan. Pero ilang espesyalista na, kawasan na tuurang. Kaya kayo, sabot sila anak, katulad ito, kumpisal pa, at yung mga ako, dahil dari tugan na. Dari tugan. Oo. Baka mo na, mga kawin man ang kunin dari tugan. Oo. Oo, wala eh. Ha? Pinagbulan na bahagi, ewan, wala sa waksan. Oo. Oo. So, ikaw nga ang pag tuman sa subo. Sa Matthew 19, 16-17, may isa ka nato na Matthew 19, versikulo 16-17, may isa ka nato na ngayon ni Jesus Christ na tanan, huwag kong ngawat, huwag kong makat, huwag kong napaw, huwag kong makatay, tanan ginong ituman ako. So, ngayon si Jesus Christ, ay huwag matuman mo sa kabatan ng dato. Masa mo ginoo? Ang tanan mong katigyo na ibrigya, yata sa mga gawin. Una nga, karakter na dato eh. Karakter na dato ba tanong? Huwag ka tuman, gusto tuman naman. Pagtuman sa sugo. So, yung manisar ng hapog na tao, Jerusalem. Hapon, karang tao pa ako, doon ko kalahit kay, doon sa, di ko kasakay ko sa apa, Iyawan, ikaw ang spirit sa balagay. Sambol ko nga, dito ko sa Rosario, may hingga Iyawan. Masa mo matulog eh? Saya, doon mo nalibag. Ruya niyo, no? So, nagpapibalik ko kanila ito, natin babae ni Turupok niya, usa, dalam pagkaw di balik, ihatay ko. Kenapa? Itinay kayo yung kapapare. Kasi, natulog ko sa pin, maulit ko yung katulugan natin. Si Kuali ng Paris Gino niya, Paris Gino, at hindi ko ikaw kay, so muna ilang akong i-pressing ka. Ang, kuwan, may suki-sundon daw, ang, asa yung mahal eh, kuwa sa mga mo sa kasi, wala yung sulit. Kuwan. Sa kanto, mag-tinis sa city ko, kuning kuwan, cure sa nama. Nandisod ang sa kanto, pagtuman sa sugod ginawa. So, ang pasabot ako na, ingon si Cristo, isinibigay lagi, isa si city. Isa si city. Oo. So, ang kuwan, ini si Jesus Christ sa 1:14. If you love me, obey all my commands. Isa din kung magkakato tumanan ng mga sugo. So, kaya pagtuman sa sugo mga kiksunan, isod kayo. Saya kan Israel. Isod ko buhay. Isod kayo. Ha? Grasya sa. Asa? Isod kayo. Isod wato. Kuwan, kaya sugo nga kung isod ang lahat ng kapintan, ay nusol, tayo, forgiveness, kaya pintan. Dahil na sa sugo, example ko sa karato nga, tanan mo sa buwan, member sa ay mga bandi, hatag, iligay, lahat ng sugo. Isod na ko ato. May si Carlo, si Sarana, ano mo tayo na?
So, ang punto nga, karang pagtuman sa sugo, kinsa din mga ko, tumana ang sugo. So, ang pasama na, inuwan, ibangilis Ibang masawa ng Joshua ng size sa ikiruan sa Tumoy. Joshua ng size ang tinawag ng gugma o tuman sa sugod sa Diyos. Kung sa may mga sugod sa Diyos, talagang ngayon, mga sugod sino mo. Parang bansa, inom-inom na igugma ng sino sa Sebra. Oo, yan, isa na pare. Wala, ako pang tuman sa sugod. Maka hindi ko ba kung sino niya, wala yung opisal. Karang sarang sa opisal, subo mo na sino mo. Agdaw na yung siya may katubo. Yan yung parang namanggo sa Katoliko siya. Katoliko. Pero, hindi sa opisal sa pare. Ako po sa opisal, hindi ko yung subo sino. Subo ka na, sarang may katubision. Muna ka, yan ang pitaray, anong sino mo. So, kining pag-kuha, hatag yung ngayon, handi, kalbutano, yan, nagkaya sa handi na kuha kining material, o kining material. So, kung kita mga Katoliko, pagbiyak mo sa yung trabaho, bigahin mo rin, o sana sa minaw at pulong sa Diyos, o wala isa sa puntutan. Pambil ka, sunuwi kayo, kapilya na ito, mga tao, kung ito ilamang, ipin natin. Ito mga tao na, nimba ito kita, nagbirin sa barangay, kami kayo, nagbirin sa barangay, nagkakapil. O, parang, pero kumana na katawan ka, buat ini mo nga, ito pagkataan, alam mo, silbol, sikat ni silbol, kenapa Ilyas, buat pada silbol ni Namilan, dan kami tahu, seluruh lagi, so mga kalibutano, iguyod yung mga tao, sa kalibutano, niya, anak, sabi ni mo niyo, tanaw, kami natuwa ka, ha? Yung rin nga, bro? Ya, kung anak, kung kaway ka, mga anak yung nagang ngayon. Oh, so, sana sa pagkuhan ng mga igsunan, pagtuman sa suko, kung i-kuhan, kita na ayang bagasa. So, muna nga, ikaluha, pagtuman sa suko. Primero, pagtuman sa suko, ang ikatulo, pag-inulsol, repentance, pag-inulsol. Sa 2 Corinto, versikulo 5 2 Corinto, capítulo 10, 2 Corinto, o 3:19, araw 3:19, pag inusol ka mo, balik sa Diyos, aron papason yung masarap. Buhat, capítulo 3, versikulo 19, 3:19. O, pag inusol ka mo, balik sa Diyos, aron papason yung masarap. So, sabi sa angkaan sa kalawasan, ang pag-inulusol, yan kanina, tuman sa suko, ang angin mo, una, magtuko. Kaya katulo na. Bawat rin si Sir Rivet ng gamit. 2 Corinto 17 sobat. Oo. Bawat rin si Sir Rivet, ang isa sa mga kining klaro na statement, pag inusol ko mo, balik sa Diyos, ang papasok yung masala. So, ang repentance, ikinamla na sa atong kalawasan. Kaya kaso, lagi sa lang mortal, mamatay tao, wakang hinusol, hindi ka malaki. So, ang hindi ka na, yung mga isasya, sila, masmagan, malulunod ba ko pa, makilusol ka, dahil ito ka, lusol ka. Hindi na magpare. Ang imperial mortis na, hindi nizarod dito na, bagi mo katpari, ang pari kayo tapi pari ang gabitan na ikarosa. Unang gamit ang Roma 13. Ano yun ang Roma 13? Ang tanan na musangpit sa halas kinamaluwas.
Whosoever calls in the name of the Lord shall receive. Sama ni Judas Iscariote. Naghikog Judas, nagmahay, niya, sumala sa buhat ulo 18-19, nilaya Judas, wala ko tagibaw na sangit ko Judas, niya sampai ito sila, ginuto sila ako. Niya, pare ito, obispo, ito ito. Niya, pada nagsampai ito, saan ba nagkalang Judas? Judas, bisa ingat sa Jesus Christ sa Juan 6:30, hamusan ninyo Satanas, Yawa, anak Jesus Christ. Terus ikaw bersulit ingat, hamusan ninyo Satanas. Sambal ba, Juan 6:30, oh, 6:30, Satanas ini udah seperti kasabot na di kita malaki Satanas mo. Pero matibang-bing ba ang masari mo? Kaya kahinusul sa sulat. Huwag tayo ba, hinusul mo, bisa kita, kung may basa na. Sa ito pa, ang Roman Catholic survey hukom, why just live na imperial there? Oo. So, magamit ang Roman 13 o buhat 2:21, buhat 2:21, ang ano na whosoever call in the names of the Lord shall receive. Ang sabihin siya pa, ang tanang kusampit sa sila malawas, inalasi ka tawag ko sa latino, en pericolo mortis, en danger de, kung makapagmatayo. Kung kinahanglan ng bisal, bakit direct lugar mo na? Muna yung direct lugar, magamit ko siya, inalasi ka, kung may kalawas, yung sugat, taas oras, at sa individual bisal. Kumisal ka pare. Namin mo iskito rin. Merkulis yung punta rin. Ha? Merkulis? English of the police. Oh, Merkulis yung Bernis. Oh, si. Ha? Individual presa English ha? En pericolo mortis. Mortis dito na, en pericolo, karang ba? Kung, en pericolo, individual presa. Oh, imperial intelligence. Mortis, kalau tayo, imperial mortis, mula nga, nagsansyan ito na lain at mga experience. Ito pagsakay ng supertan pa lang sa Tuambang, Borbo, nabilipati sa ubos na yun, sa Baybay City. Supertan po ko na sa yun, so iba, akbang sa Kamotis. Yan ano yung lagi yung bumaya, ang diwalihan na yun. Anak, ya, luas ada, anak luas. Oh, ya. So ako di kanan ya, dari Muriyo. Ini adalah sudah turun kawasan rumah ke. Pero daga, tanah o kuyawan na, daga itu berbeda turun ko. So sabot na, may daga, nagmonitor ko sila, may kamay ko sa merkato. Yes, akbang ito, ito sendiri ke anak kan. So, ito nga, muna niya nga, niya balik, bayi-bayi ito si Bo, gamay ba? Gumangay ko nga, dito problema, ako ba? Yan katikip, minus ang $50. Kao, minus $50. So, ingon ito sa CRP sa terminal. But, taraan ganang, para, talinis sa anak, umos, sukol ako, kanang, plak, kuyaw na, ano, ito bawal na eh. Ang ibigay mo tulong sa moto na walihan ang kumisal itong pro 24 anyos pagka kanaw na 24 anyos huwag kumisal tuloy ko siya kanya ako gamitin kumisal mo kay naka sa bangko dagat dito ibaw sumabot gaso ba ng kisal mo tal hindi ka nga lagi kumisal yun ito mga mga yan. So, kung bali na lang yung tuloy ko nga mabilamak sa natutunan ng Pina. So, kayo. Hindi na, kung hindi mga bali na ito pare sa niya, kan walis pare, kuwan man, Tagalo, iskamunin man, kagi, matawang mo sa libo-libo, tiri na ito doon, tutulunan mo. Iskamunin na naman. So, magka 16.5 million square sa Pilipinas, at mga doktor rin yung siya. 16.5 million wato sa simbahan.
Binabilang na sa Katoliko sa Ibo Pilipinas. 92 million. May Lucina. Sa Pilipinas na, wala mo Ibo Kalimutan. 92 million Roman Catholic Church members, niya 16.5 million ang muadto sa simbahan. Ang sobra na, minus sa 92 million minus 16.5, pagkaligana. Niya pila may katao sa Pilipinas, 150 million lang. Doktor ini ko siya lang, itahado, ang source 18%. Yung 18% po, ako, siya 16.5 million. Oh, ang source ko yun. Perting, kailangan na yung mga simbahan na luya. Muna nga, kita mga Katoliko, matod pa ni Padre Dilgolio, dapat kami kita mga Padre Dilgolio sa Pilar Bolo, sa Inabanga, sa Carmen Bolo na nito sa akin, sige ko na yung pitaro nito. Ada si mana? Padre Dil. Kami ginagawa, Girilya, Audio, Padre Dil. So, nanang Audio, Girilya. So, yun siya dapat ang mga pari, ang nahubali mong kaos, di na mga dato. Pag-jiga si kaos. Mga kaya yung peninsula kayo, kasoso, berpatro, sigal umata ng mga tao, tabi ng kuyaw di kamilan, apa na ta? Hindi yung bigyan. Kaya, ujipin daw naman, pag-isip, bitinsa sa pari, pag-isip. Pero kubinin nila. Kanina, nabisa na Lord David. Akapon may pare. Dito sa San Vicente Pere, patamang ko pare na kuha ko ng sugat. Bukan? Mapabit ko. So, kuha. So, na yung mga kuha, punto, mga kuha. Kaya nga, huwag yun, mabot ng Kristo. Bisa ko kaya na panahon. Mga kulang sa tando ko. Wala ko ang problema. Ha? Wala ko ang problema. Dito ka? Nagbaso ang likuan. Oo. Ya, atau Ilyas sa mga tao. Kung rumah, hindi ko tayo tao ko. Dito ka kung rumah namin. Kadang-kadang ko na lang Ilyas. Oo. Ya, tagalang yung lugar ko kaya ito kay Ilyas. Muna tambal sila ulang bihan. Diba? Mau na yun. Huwag sa niya. Kalimutan ko na. Oo, niya. Mau na ang itawag ko. Repintan sa itong isutan, ayun kalimtin niya ng mga isutan. Nata sa sakay at bas, usapa, ulit, ipita ta, repintan sa itong inusol. Kanya, hindi ka na igo, dahil ang inusol, pero magamit at usan sa anak sa kawasan. Pares pa ito, pero hindi inusol lang kayo. Wala na, usama na sa ini necessary for good condition ng repentance. Nasa manual of politics, 5 necessary for good condition, pagsusi sa sinsya o pag-inusol. So na sa ikinanda na sa atong kalawasan ang repentance. Ang punto ko, kaya tulo ka ang pagtuman sa sugo o pag-inusol, ngunit ikinahanglan sa kalawasan. Wa kumigon, kalawasan. Kami na wa, ikinahanglan, necessary for solution mo. Sa'yo na mga punang ibautis na luwas na, ikinahanglan ba? O, ikaw pa kung sama. Pag kinabuhi sa grasya, pagsaling sa grasya o pag kinabuhi sa grasya. So, kayo grasya, pag kinabuhi sa grasya, o, ikaw pa tama, ikaw pa. So, kanyang grasya, masatusan mo kayo may laki sa Biblia, Mati, Wali, Ubalbalya. Huwa kayo grasya, awang lamang na. Eh, matod ba ni Thomas Kempis? Ilang Thomas Kempis? Dilin Santos? Mau ni writer sa Imitation of Christ. Thomas Kempis, ingon. If you memorize the whole Bible by heart and know the sayings of the saints, but apart from the grace of God, it is a vanity. Kung sa mo, bisag memorize ka ng tibok Biblia, Genesis down to Revelation, unya, masulti mo ang pinulungan sa mga paraan ng santos. Pero wakay grasya,
Ako ang mga tanan. Yun ang mga. Tama si Pesa, hindi na santo. Right there sa Ministry of Christ. So mga ang grasya importante yun. Usa sa example ko ng grasya ay nanam ko dito sa Green sa Barangay. Si Billy Maria o tanam niyo kung sa may role ng Virgin Mary sa Katoliko. Tama po tanam. Kung sa may tubang lang. Siya ang alianan sa... Ha? Masa berat? Siya ang alianan sa katauhan namin na makaangkong sa pagtutulikit na kaya. Jose Jalan? Siya po. Lagi niya. So, ito mo rin kung bisan i-memorize ang Tibok Biblia. If you memorize the whole Bible by heart, ito ni Palano eh. I know the sayings of the saints, but apart from the grace of God, it is a vanity. Bisan i-memorize pa rin ang Biblia, Genesis down to Revelation, adunay 31,173 verses. 1,159 chapter, ito verse 2. Tarigana. Ya, wa ang pinulungan sa mga balaan ng Santos, imo mga nasundo. Ya, wa grasya. Tawang lang mga tanah. So, importante ng grasya rin. Si Bryn Maria, mo itigom sa grasya ba? O, titigom na. Pag tigom na po, sa grasya, mo bes. Kasi ino na, St. Louis Mary Gorbor, Santos. Ngayon si St. Louis Mary Gorbor, si Bryn Maria, itigom sa grasya, o siya may tigapon, ako sa grasya, nandun sa mga Katoliko, ang dibusyon niya. Dibusyon? O, itong ni Kanamang Giniporme, rin sa barangay, ang salugan sila, muana yun. Sabat, kanina ka, ako kanina, huwag kapaktas niya eh, huwag na ako ramay para sa katuna. Ito niya, ibaktas mo sila, bakser nila ang baktas ng makantor. Kaya pilihin ko kaya, lagi, ibaktas ka lang. Okay, diretso ba rin, yung chicken, tuyo na. So, kung kini anak, ako to, Juan, buhayin ko ka kamay mo. Dari Maria, mana ako iyan mo din si Bryn Maria, ako itatabang. Ano naman? Juan, kini, siya, pulos ka na siya, lukas mong Diyos. Pulos ka na siya si Bryn Maria. Ano yan? Hindi magigan na siya. Gigan sa Diyos. Asa mabasa, Uno Pedro 5:10. Uno Pedro 5:10, ang grasya, gigan sa Diyos. So, si Bryn Maria, itigong sa grasya, kung igusot ka, kung hindi ka malibaran, kato mamigol kung refer si Kaiwa, kung kita ko si Tinunaan sa mga Kristino, kaya sa ikaw ng sumlog, ikaw sa ikaw, refer sa Risika Tusona, Risika, yan tagbayo ko niyang anak, mura banding na ito ba, may sara na ba duga ko? O niya, iyan ipatapot ang sinuwa Tiberto Grande sa Mungo, Mungo ipatapot, simple na ba na duga-duga na ito? Sensor itu anak bawain nagro mga ipeskulo sa bandit. Okay baik kan risiko itu. Waktu tahu itu, apa yang tersuruh itu mesti ipatapot ng mundo. Na wakay balibaran ni Bryn Maria, na patabaran ni Bryn Maria. Wakay balibaran, hindi ka balibaran ba? Mamami ka ni Bryn Maria, kaya si Bryn Maria, mamami ka sa Diyos. Satu ba, pinagi sa grasya ni Bryn Maria, natarangan ka? Di man grasya kita niya, ikaw sa Diyos. O, po na siya, ang grasya, magpupugong na pagbuhat ng lotan. Katong nga kung yan di patay sa bululupin sa una. Hapit ka na daw ng namatay ang mga tao. Bakit ba din aning DJ Irwin Palita, ang iya sa Bisa Video. O paano katuig na ulahin sa Bisa Video Galuri? Anak-ato ni Kosa si Marvel Gari. Huwag bayad. Ano yan, ang luwet, disipil mo lang. Hindi ko bayad. Yan, ako yung Domingo. Ikaw yung pupunto na ako na 4. Ako rin malipat. Taas ang rasa eh. Tabi-tabi. Ano ba? Daghang yung malibati ito. Pastorial Vintage. Nakalita yung malibati na. Ito, daghang yung mga natugi pa eh. Tapos si Erwin Balita, pilig mo ito. Ako, maglugar ko ngayon, bro.
Hindi mo? Pag 2024, namatay niya, 40 ka pa niya, asawa may sabi na. Hindi balita kung sulat sa kwan? Ito, kiri di balita. Ang hindi na balirobol kaya ng luyo, balay nila, mga iso, balirobol na. Ito, balirobol, ito yung balibali. Niya, namatay sa ising nila kumaraw. Oo. Bato nga, nakilunod mo sa istorya, yun siya, berpin, patay iso na, galingan ko siya, yang mama mesra po yun, yang sawa mesra, biuda, jadi patay sudah lupi. Ang surban ito berpin, nagpamalan ng mga pare sa Badulupi, pinagkata pong barangay sa Timog Cebu City. Di prosesyon ng larawan ni Maria, dari City lugar. Pag prosesyon, hulong namatay ito. Mau lagi na pinagi ni Maria, grasya, tintigong sa grasya. Nya, pagbuhat ng total, pagpulungan, terus grasya sa Diyos. Dito nususi. Lagi sa grasya sa Diyos. Napugna ng pagbuhat ng total, dito nususi. So, kan grasya, kinangnan ito na. Muna na, pareha gusto ikaw kalawat mo kasama sa grasya, ano ba? So, ikaw pa, kalima, pag-iunay sa iglesia. Pag-iunay, lawag ang iglesia, pagpasatong sa iglesia, anaran, pagpasatong sa iglesia. Oo. Lima ka, itirapi natin. Pagtuman sa subo, inuso, pag-inabuhi sa grasya, o pag-iunay sa iglesia, o pagpasatong sa iglesia, marapawag na yun. Iglesia, ada yang prinsipal dari bangun saya kopi ulai oh malu ang tundo nga kecuran karena kopi ulai bila man kesimbahan o Indonesia tibok kelimutan semua sahur Kristen di Indonesia boleh mengambil 1618 World Christian di Indonesia ada yang portitur kausan 854 religion worldwide. Perintah biar kopi. Yang tutusan luar itu orang tutusan prinsipnya, kita bercinta biar dia. Oh, kung meron pribati sa Rodi Kuramin, ayah undok dapat sa sekarang dulu bagus kayo. Yang diubahsa, disitulah itu Diyos Usia. Lapor-lapor naman sa hingari at sa Diyos rin ginawa. O, ganda tayo din. Wala yung mga tao masigbasa sa Biblia, ngayabang nalito yun. So, ang punto, pag di mo na sa iglesia, kung saan simbahan ang pinutiliw? Ang simbahan o iglesia na tilukod sa Diyos. Yun sa mga simbahan ang Katoliko, ito kami kakakuan. Yung iglesia ng Cristo Katoliko. Kung pinawari mo, ini nagkabisa, hindi mo kasama sa iglesia, hindi mo maluwas. Lali sa iglesia, jadi maluwas, asa mo ba sa Biblia? So ako, ihamam sa buwan, itiplahagin na may istorya, sa buhay ko basa. Sa Episo 5:23, si Cristo ang maluwas, si iglesia na ako yan naluwas. O Episo, Kapitulo 5:23. Yung pag-apal ng mga brad, Kurusan sa religyoso. Kurusan sa religyoso ang iglesia o iman lawas sa Kristo. Uno religyoso. Episo 5:23, kurusan sa religyoso. So kaya yung isibahan na makatama na sa lawasan. Kung sa isibahan na ukuningan ay nandanin mo iglesia katolika, Roman Katoliko. Yan sa mga basa na sa Matthew 16:18, sa itinilyo Peter upon the circle of Bill by George, even in the gates of hell, sinat prevail against it. Sabi siya pa, ikaw Pedro, paparin mo ito, pagkatukurong ko ako iglesia, o simbahan. Siya, naan sa mga tayo, pero rin mga bundo niya. Usap iglesia nito ko ni Cristo, Episos, ang Matthew 16:18. So, kanong simbahan na, wala yan. Ito ko ni Cristo, nakamamang ko na iglesia ni Cristo manggo. Sa balisa manggo. Ay ba mga reliyo. Manggo na. Pero, so
Muna nga, matisig sa President, usap ka simbahan, usap simbahan. Mismo sa Kristo na nga, sa Iglesia, Marcos 11:17. Marcos 11:17, Domos niya, Domos, oraciones, Bocavitor, Omnibus, Indibus. Iya maglanan sa walay sa pagkampo sa tibuok kalibutan. Kung sa may katulog Katolik, universal, pakilapon si kalibutan. Oo. Pulo, Marcos 11:17. Iya kung sa may alana, munang Acts 9:31. Buhat ng Biblia, no? 9:31. Ningon dito nga, Imion, Iglesia, Catholicis, Judaias, Kagranayas, kay Samarias, irinini kay all dugo mulumi. Ang tibok magkailapon ng Iglesia, mulukot sa Ulias sa Samarias. Buhat ng Biblia. Katong ilongos rite nga, muna yung topic ko ng mga buhat ng Biblia, babarong ng Iglesia kung ikalapon. Wala ka na yun dito kay Borbong mong ikan, huwag kayo madrikang ilong mas sumuntan. Tato ba ito, buang ka, ginahan mo sa iyo. Tulong ka tapik niya, hadlo ka, talawan ka. Hingo, hapon lang, apikon kaya. Yes, bye-bye. Ayaw punta kong luso. Ang tulong na sunsi. Huwag mo na yun. Pero nagkalibati, may personal aktwal sa Lumos o sa Kurma-Ormo. Nasa iban, ato sila ko, amot ko. Dito Jim ko, may nalikay ko kay ilang balay. Di ba, ikado kayo, kay free ko sa internet, no? Kaya, mag-ilisol siya ako. Kaya, espasing ko dito. Inumdum ko rin kasi na kayo, di ba, tayo ng nilim teritoryo. Kaya, oo. Kumana yung sa punto mga gito na. So, mag-iunay sa Iglesia, wala yung kasakupan na to, Iglesia Katolika Romana, founded by Jesus Christ. So, kailan mo bang yung mga libro nga ang simbahan Katoliko bago o natukod, lugay na kung ibawa bukiran sa ayaw mo Migros Oriental, tambo ayaw mo. Yan yung mga ubang simple ko na kalimutan. Dibati yung tutusan natin. Ulan bagyo mo nito. Source of Christ. Kailan, Ramsosa, Rubil Pirado, dari grupo, una persona sa debate. Buwan na siya dito, baru patay ako. Pastor sa gilungan sito may niharaw na ko. 5 oras sa debate, alauna ko na singko kay Torotors versus Torotors man. Dito sa Rino Sunis, kanang regular ko sa talisisyo, sipil. Scientific versus sa una. Taga-Bermoso ni Jesus. Bertal na. So, Menawag mo to, kay Bagyo man. Bukit 15 kilometers ika na parang na yung mundo. Kaulan mo sakay ko halabal. Kung bakit ikit, first time ano? 15 kilometers, ano mo dito, kaulan mo. Iulihan kong diver. Halabal. Hindi ko sa basa yung meron na ako. Parang, wakit iba sa marungan ka, bisa siya ito, o sabi, ano? Ako ina nga, pintar akong pilite. Lumaga na ulit, ako suminto. Niya itong nasa suminto, timing nga, malinis sa giinom ko, kaya bumagawan. Paila ako, from Cebu eh. Wala eh, nakatag ang pinto, 800. Binti, nabulot ko to. Dito boss, tampi. Wala ka sila mag-hiram ka sa Migros sa Cebu man. Ako yung ato ito. Abot yun. Kitihan ko sa Biblisel. Kapag ako dibati ba ng ngayon, dito barak sa military. Kanya ay generator. Diyan si Padre Nelson, itong taga-UCR, wala naman masahin niya. Huwag itong bakit sa Manila, nasumahan ako. Nagkakitaro. Dari Basulis, buwing saksi na, ang nag-record ito sa dibati ang taga-Yurunan, Source of Christ. O yung kopya ito. Yung mga question ko ngayon, video, sa 15. So, mga punto mga kaituna na ang Iglesia ni Comaroblo, magkatabang sa Lausan, o yung Iglesia ni Comaroblo, may kalimang angang sa Lausan. So, magkatabang sa Lausan, necessary for good or submission. Ang ikaw na kung saan, pag-ambit, pag-sangyaw, tak sa kasa.
Kung sa'yo manasunan, gamay, ipamagita niyo mo. Sugal ka dito nga, kaya itong tapan ko padungko sa Ormoc City to Baybay City, tapan ko rin babae, si Rocky. Ako lang na-iris kaya nakalayan ko niya. Niya, kasi matuwag ba? Bakit nihatag ko kipin siya na ko, ano makitaan ko niya eh, sa ni Palo siya na ko ba? Kami na si Bono ba, Palo. Kung kita ko siya, juga mo, bro, ito lang eh. Regalo mo na. Kuha siya, isimba siya, Gas Baptist. Kaya mo yan, Katolik ko ta, adalah Baptist. Hindi ko siya. Hindi ko, ako yun ilang na. Kaya siya, pero ang Baptist, kung naging mamarong sa'yo, ang panulo, wala sa media. Kaya dari ko so, kung akong ikuha niya na duga sa iyo siya, suwi-suwi na suwi ito eh. Napukutan mga kuya dito. O, sino ba? Ang kuya, napukutan sa Bornegil Baptist. Ini Katolik ko eh. Wala din napukutan eh. Dahil kung saan ito napukutan. O, muna akong usa sa mga nabinos ang maong kuwan ba ganing ito, pero ako kailangan ng larawan, ako larawan sa ninyo. Yeah, sir, ayo pada semuanya balita madu sa Baptist ay pada dala siya sa tuliko. Ano, dala sa tuliko. Semua yang sa sangyawan mo ba, bisa nasa impronto ba? Ay gina sa gabay-bay. Dakuan baik-baik, pinag barangay, 92 kilometer, 92 barangay itu. Dengan ada yang baik-baik situ, 92. Dakuan. Ya, asal naik orang, atau usah milder gym, ternyata pisos street, pada usah gym di bagian pakai baik-baik. Bersih bahas serta sebagai konstruksi, sa asumsi ya. Kalau orang mau simpah itu, ampare kita ikut gitu. Atau kalau muncul sama apa itu. Baik, itu dari ikut atau simba itu. Dari ikut balik, lebih jual lebih dari. Yang ngelawak itu, pegawai, pelawak yang tumbang saja. Pastilah untuk baik-baik sih kepala dah seksyon. Nanti kita ni sister Puan, waktu dari mau besar rumah di rumah itu. Engkau sister atau musim lagi, nak dibati. Kalau orang tinggal. Ya aku mau peninggiran kayak nggak sudah saya tahu naik bilang ke dibit itu bang udah aku mah ini ya obat fantasi ya serangan loh soalnya kalau kan dina ambil baik sama kinasa itu ayo deh ya jadi apa orang berpikir baik tak masalah bulan tu dah ini tu baik kalau nangkal lah asa tapi dagat sama tindahan ko gimbali ko ya dengan sisi na kalau kan improve kan ngereskenan padu menila anak ada ko na yang kadang mga kuan mundur ba sa narasan itu amigo sa ko mundur ba sa kita itu tindahan improve so muna nga ang pagkamit ko bisa kasa nga duit amas dia Marcos 14:9 Matthew SPC. Ang ulo na Franjipil, bisan asal sup sekalimutan, iwali may balita. Marcos 14:9, Matthew SPC. Balik ko na o, Matthew kapitulo 16, versikulo 13, o Marcos 14:9. Ang ulo na, bisan asal sup sekalimutan, isang iyo may balita. Bisa asal sup? 13, Marcos 14:9. Dapat na Marcos 13, Jesus. Marcos capítulo 13, versículo 10-11. Ang Ebanghelyo, una iwali sa buong kalibutan. Marcos 13, 10-11. So, una dia mga kiksunan. Una, isa na sa muso, Contohnya, sekian, ya, aeroplano, sesuai dengan stewardess sama, belum menira, itu beauty meeting.
Kape tersinta parang kawali yun eh. Wali. Tagalog mga, igaso mga, wali ang aeroplano, salvar ko pala. Ano ba? Niya. Oh. Saan nasa? Oo. Kaya ang honor mo naman sa mga, isa nasa so, sa kalimutan, isang iyo, iwali may balita, ang paghandog sa libuhat ng Jesus Christ. Handog. O, pinasa. Kaya ako, hanay man kay Berpesan niyo mga sa katidal, patas Merkulis. Ito ba si Dali Maria, begitu Indonesia rin, i-upload. Gusto ko. O niya, kuhan kining sunod, ini pagpaambit sa kasa, na isa sa Sinuwe, 1 Timoteo 4:13. Bago, suwat. 1 Timoteo 4:13. Kapitulo 4, 13 hanggang 16. Wala. Ingat sa Pablo na pada isang yaw may balita ang imong iwalingan wali kay sa Pablo ari ko yung kusulis eh. Imong iwalingan malawas sa mga wali malawas. Uno yung tiyo-taro presensya. Berarti di malasa ang imong iwalingan luwas. Anong wali wang luwas? O, di malasa. Iwali wang luwas, iwalingan luwas. So, wala nga ang kuhan, pag sangyaw, pag wali, mungutana naman sila, nakatas pagtuo. Asa mabasa ba na ang pagtuo na namuha? Kaya kumalo, pagtuo, kasunod ang buha, ayaw ba na mga bunagin baptis? So, ang tirada nila, pagtuo, kasunod ang buha, baka ka. Kaya paso, rindulan niyo itong debate nga. Pagtuo, luwas na. Baka ka. Ang biblikal, ang historikal, was Biblia. Ha? Mau kita yawa kung isang sa unang anang din na ang yawa na doon sino pinagturo. Punta na maluwas sa yawa. Hindi na maluwas. Yan nagtuo mo, pareha mo pastor. Muna kay Baptist, nagtuo mo sa mo, pareha mo sa yawa. So muna nga, kanang minun sila asa mabasa para pagtupuan. Kaya beresuluhan mong gamit ng unang video. Kalau presiden, kenapa kung punta na? Karena unang video para presiden, ang punta na, mga mo. Karena pagsangyaw, pagwali, buha ka din. Karena pagwali, buha ka din. Karena pagsangyaw, buha ka din. Kunya, karena pagwali ka, graduate, imposible buha kay pagtuo, Dili ka makawali, buha kay pagtuo. Dili ka makawali, buha kay pagtuo. Sa ito ba, meron tayo na magtuwa ng unang hindi para presensya. Kaya kung paano mo yung mga kanang pagkawali, buha ka din. Buha, di mo ka makawali mo kaya pagtuwa. So, bakit meron tayo na siya? Pagtuwa. So, muna siya na pagsangyaw, padayo na ito sa insa. Ako, ano ba, may ikugaw sangyaw na kay parinti ka na yung reliyon. Sa dahilan, ingon na, doon sa grito mo, di na, sa'yo na. Imo lang, pambitan, tuluan, kung dili mo daw, iyan na ng trabaho sino. Asa mabasa? Buhat 20 Visayas. O buhat 18 Visayas. Hindi na ng trabaho, kung di mo patulaw, basta itulungan mo sa akong patulunan. Bisyo Visayas. Buhat 20 Visayas. Taro eh, ningo sa Pablo, ayaw ko basula, hindi ko maluwas. Buhat. Bisyo Visayas. Kanya, So, mulai nga ang kuha, ang lasa, ang saman. Muna kita. Ikaw naman ang pagwali, isang yaw. Repentance. Matthew 12:16.
Repentance. Bisag natuman mo unang ang pagtuman sa sugo, pag-inulsol, pag-inuwi sa grasya, pag-iunay sa iglesia, pag-paambit, o wala ka manutay, kanang unong, yabura. Oh, pwedeng manutay ni Brad Jimpil, pero pagkatataon, imbita sa buwapa kayo Amerikana, mormons, dahil sa ito. Hindi malasa ng Jimpil. Mahal na yung hindi kayo, buwapa kayo. Sira ko yun. Namun sira 35 videos. Wala laing galipay sa mata na laki mukha na buwapang babae. Alamay tigbantay ba? Oo, namin ibantay ng lista. Bantay yun. Guyuro na Jimpil, ato na sa piling sa barangay mo. Dala nginig kurma, development of minister. Oo. Hi, Jimpil, yung Amerikana, buwapa kayo. Oo. No. Ay sa kapag ito, isa sa Jimpil. Ito na Jimpil. Nasangit nga lang, binigyan niya ito. Wala may kismil. Nanawas sa kita. Jimpil, iba na lang. Wala, sakit. Murmuso na. Pinapunti mo na Jimpil lagi para anak eh. Bali, may point naman, may point. Kung tumatintenta niya, umiguro, ito sana ng Jesus Christ. Tamingan mo na yung mga yun, maraming na yun. Mga timing, kung ba, iba? Ha? Alam ko tayo, mga tayo, libat ko tayo siya. Mga, kailangan paglaho tayo. Oo, kailangan paglaho tayo. Lagi na magiyan na ito sa palong langit. Kaya matulog pa rin sinisaya nito, Jerusalem. Riots and revolution are permitted by God. Ang mga paggantos na ato nagyan din sa limutan, magyan na ang usap ang mga sur sa Giras Langit. Tapos ng Biblia, Buhat 14, 22-23. Acts chapter 14 verses 22-23. Ang unang na, we must pass many troubles to enter the kingdom of God. Dahil na kasigitan magyan sa tamang sur sa Giras Langit. Wala nga, kasakitan ni oo, luwas na. Nahutay na. Ya, adil lang mag-scarin sa mga leader sa tusibahan. Nalita nga, ako na ilan na tulungan ko sino. Kaya ang sindro na to, si Kristo man, bato mong Brad. Si Kristo may sindro. Yan si Kristo, umaypang nila sa Roman Catholic Church. Christ sindro, kung na-implante, yung sunod ng mga sabdos. So, lahutay ka. Ayan, ako yung bilik ko yung usahan sa Joel, yung lahutay sa Simply River Rosati. O, Joel, kailan na ito ba? 1 year. Naminaw ko siya sa paghibalo sa Nes Parokya, ano sa kanila, isa. Nagulong siya. Ano ba na, sakay ko ano ba? Ako na ako. Ano? Ako na ako. Taksiwa. Oo. Oh, ako siya hindi siwan po. Invite ako siya ba? Yan. Ano, ana ako siya. Minsan alam ko kay Marvel, balaan mo. Glenn Kimod. Mahutay lang itanong ko. Lahutay, yan niya. Makunik-kunik na ba? Yan si Cesar. Si Cesar. Si Cesar, imo na yung kuminsel mo. Oh, dilahutay dali. Lahutay yun. Oo. Lahutay nila niya. Kuhan mo ka ng ni-turking man, ni-turking sa kalag mo, kabig sa mga anak. Amen. Bisa ko sa lang na tao, di na pa naghanay, ngayon sa gamaya ng... Ya, mag-invite sa kapon. Mag-invite, oh. Oh, orang tubo ba? But anyway, kung bati God ka na tayo, Glenn Kimod. Ang punto niya, bisa ko sa lang katao, madaan na to, kaya ningon mong Ginoo. Bisa ko sa lang katao, 100 mong katao, ang 99 biyahe ito, ang usang papadlong, ngunit kuha ang yun, matubas Ginoo. Lucas 15:63. Sila na, usang yung pagkita sa Ginoo, kada sa lahat, niya, magkabuhat ka na, magpista ng langit. Lucas kapitulo 15, sitting and this. Niya mo na mabuhat, Brad Cesar, naki-rewards Ginoo, Santiago 5:20. Maluwas ka sa mata yun, papasaylo yung sarap. Lucas 15:63, Santiago 5:20. Oh. Oh, mo na yung sasabot. Wala kay ato ka balukotay kung lingaw-lingaw. Lumalapay ka na, mamatay ka, linunggod na kusugay sa nan. Oh, linunggod sa 7.4 to, Columbia to. Columbia. Ay, patay ba? Daghan. Ay, patay na, bago to, no? Oh, Columbia, nagkakipatay, linunggod niya.
Venezuela may kanya kayo. Itong 60,000, pamaura. O kama, ihap kayo ng tanan. Oo, mamihap ko, Brad Maroon. Pasulapin niya ko lang. Oo. Kato kung paano ko tayo, ilahan ko, nakamaon dito. Jadi mga tigil-lusali dito, nalagyan ko dito. Basi nakamaon dito, mag-sibsali niya rin. Walang maririt. Oo. So muna na may kapambit si Vince por Salvation, ginawa kayo. Kung ako ng patasan, ako lang yung nana para dahil ka. So atong, Balik ka, Brad. number 4. Ang una, pagtuo, sir. Ang ikaduha, pagtuman sa sugo. Tuman. Ang ikatulo, pag-inunsol. Ang ikapat, pag-inuboy sa siya. Okay na. Ang ikalima, pag-iunay sa iglesia. Pasakong sa mga ng simbahan man. Ang ikaw no, pagpambit sa ngiyawa. O na ikapito, o nang Paglahutay. paglawtay. So ako ngingon nga, katong una itong hantod ikaw nung natuman to mo, nyawa ka kalawtay, di malas ka, parang jipil ba, lawtay mayo niya. Ako ka nang una hantod ikaw nung niya. Padung sa sabihin sa barangay ito, isidol, ibira sa Barkana Mormon. Oo, buwan pa na kayo, sa Barkana, Mormon, yun. Ay, makuyawi ang mama, Brad. Oo. Di ako lang ibalik-balik kung Mormon kayo. Nang ko'y sakop sa tindahan niyo. Kung sa pamilya, Mormon kayo. Kamu ba? Oo. Dagit, wala na lahutay kayo. Wow, yung kalawang tayo siya. Kaya, So, nadagit na. amigo daw, dito sa sabi ko sa sisi niya. Natrapin ko sa laban. Pero yung kalawang Mormon. Ako may katan na naampas matugod na adil na naampas si Mahal na tinawag. Ay ko po na bagay, ay po po na, kailangan mo rin ko. Hindi ko po, bibigyan ka. Amor mo, sinukod na ng tao. Asa may tinawag si Sir? Tinawag sa tao, tinawag sa Diyos. Tinawag sa Yawa, tinawag sa Diyos. Ano naman? Amor lang, mayroon sila na parehan dapat, oo, may ginawa. Pero, wali, Diyos begitu mo. Pero, ang Diyos is Christ na gamay ng Diyos sila sa Mormon. Amahan nila, ito ay equal mo yan. Gada Padre, gada Son, ang Holy Spirit. So muna ko yung kapambay, Brad Maruel, papagay ko. Kaya ito natin Maruel, kasi sa iyo kontinent. So, wag akong ingon no, dahil natin invite kung ilan ito. So, kung BBC, ang tanda na